Brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093. Sa ating headlines, issue ng prangkisa ng ABS-CBN tinalakay sa Senado. Provisional authority pwedeng ibigay ng NTC sa ABS-CBN para makapag-operate ayon sa Department of Justice. I'm glad finally ABS-CBN has admitted its shortcomings to the President. Dapat nung pa nila kayong ginawa. ABS-CBN President Carlo Catigbac humingi na ng paumanhin kay Pangulong Duterte sa hindi pag-i-era ng political ads noong 2016 elections. Apology, medyo huli na, ayon sa palasyo. China death toll para sa o dahil sa COVID-19 umakyat na sa 2,592. Nakamamatay na virus, mabilis na kumakalat sa South Korea. We also expect the outbreak to have a minimal effect or impact on OFW remittances. In terms of remittances, Epekto ng COVID-19 sa remittances ng mga OFW, maliit lang ayon sa Malacanang. Mga Pinoy na nasa cruise ship sa Japan, uuwi na bukas sa bansa. Wala kaming CDM na i-deploy. Lahat na po ay monitoring just in case merong mga, kasi yung mga lugar na yun yung last year saan nagmamarcha, saan galing. So ang idea namin, might as well provide security doon sa kanila. 2,500 pulis ipakakalat ng NCRPO kaugnay ng EDSA People Power Anniversary. Dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ipatutupad simula bukas, February 25. Pagkamatay ng leader ng Islamist group na Al-Qaeda sa Arabian Peninsula na si Qasim al-Raimi, kinumpirma ng Al-Qaeda. At tunghayan ang kauna-unahang robot waitress sa Kabul, Afghanistan na nakakapagpangiti sa mga customer ng restaurant. Magandang gabi, Pilipinas. Tayo ay sa bayan ng napapakinggan sa DZEC Radyo Agila Jesse 62 sa Mega Manila. At sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng balita. Tinalakay sa pagdinig ng Senado ang ukol sa prangkisa ng ABS-CBN. Ayon sa Department of Justice, maaaring ibigay ng National Telecommunication Commission ang provisional authority sa media entity para makapag-operate. Pero ang Kongreso lang ang may karapatang magpalawig o magpatigil ng isang prangkisa. Na-question din ang umano'y pagiging bias ng ABS-CBN nang mag-ere ng mga negatibong campaign advertisement laban kay Pangulong Duterte. Humingi ng paumanhin ng ABS-CBN kay Pangulong Duterte sa hindi nila pag-i-ere ng kanyang political ads noong 2016 elections. Samantala, hindi masagot ni Presidential Spokesman Salvador Panelo kung tatanggapin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang paghingi ng paumanhin ng ABS-CBN. Sinabi ni Panelo na nasa desisyon ng Pangulo kung tatanggapin ang paghingi ng paumanhin ng ABS-CBN. Ayon kay Panelo, dapat noon pa ginawa ng ABS-CBN ang paghingi ng paumanhin hinggil sa hindi naisahimpapawid na political ads ng Pangulo noong kampanya sa 2016 presidential elections. I'm glad finally ABS-CBN has admitted
its shortcomings to the President. Dapat nung pa nila kayong ginawa. Inihayag ni Panelo na nasa kamay na ng mga mambabatas ang ukol sa franchise renewal ng ABS-CBN. Wala raw nalabag na batas ang ABS-CBN Corporation. Ayon ito sa Bureau of Internal Revenue at Securities and Exchange Commission o SEC. Sa isinagawang pagdinig ng Senate Public Services Committee, sinabi ni Simplicio Cabantac ng BIR, regular na naghahain ng tax ang ABS-CBN. Mula 2016 ani hanggang 2019, mahigit 14 billion pesos ang nabayarang tax ng kumpanya. Noong nakarang linggo, sinabi rin ni BIR Deputy Commissioner Arnel Gobalia na walang nakabinbing tax issue sa ahensya ang ABS-CBN. Samantala, sinabi naman ni SEC Commissioner Efairo Luis Amatong wala silang alam na reklamong isinampa laban sa nasabing broadcast company. Sa issue pa rin ng ABS-CBN franchise, nangako ang Kamara na tatalakayin ang issue pagkatapos ng break ng Kongreso. Ayon kay House Speaker Alan Peter Cayetano, mas tamang proseso silang sinusunod para sa pagdinig ng komite ukol sa prangkisa ng ABS-CBN. Sinimulan na rin ng House panel ang proseso sa pagtanggap ng position papers para sa pag-renew ng prangkisa ng ABS-CBN. Si Adan Santos sa detalye. Tatalakayin ng Kamara ang prangkisa ng ABS-CBN pagkatapos ng session break ng Kongreso. Ito ang tiniyak ni House Speaker Alan Peter Cayetano sa harap ng mga puna at batikos na inuupuan umano sa Kamara ang iba't ibang franchise bills ng nasabing network. Ayon kay Cayetano, may tamang proseso silang sinusunod para sa pagdinig ng kaukulang komite. A notice from our committee that we are starting the proceedings and they should be allowed to broadcast while we are hearing it is more than sufficient. I mean, let's be straight with our tao eh. Parang nag-attendance ngayon yung lahat ng gustong sumipsip sa ABS-CBN eh. Di ba? The reality is, kung gustong isara, edi isang hearing din ay sarado yan, o wag i-hear at sabihin sa NTC sarado, why will we talk to you with forked tongues? Di ba? What do we have to gain to lie to you? So nung sinabi namin hindi magsasara, yan ang paninindigan namin. Kung kailangan physically ako mag-on ng transmitter o pumunta doon, gagawin ko yan. Gagawin ni Chairman Chico yon. So there's no question yung iba nagmamalasakit lang. There's no question there are solid supporters of ABS. But yung iba, OA na eh. Di ba? Parang doomsday na ang ginagawa para lang makapagsipsip eh. Hindi yun ang proseso. We want ABS to get or not get their franchise based on the merits. And we can only go to the merits if we have a sober discussion through a committee hearing. Binigyang diin ni Cayetano na mas malalim at malaman ang magiging pagdinig ng Kamara sa ABS-CBN franchise kumpara sa Senado. Remember, kung ano man lumabas sa Senado, that's only half, one-fourth, one-third of the story. Marami pang may alam na hindi naman pinatawag ng Senado or kumukuha pa ng lakas ng loob. Of course, everyone has a reason. Tinanong nyo kami, ba't hindi pa nag-hearing? May reason kami. Makikita nyo pag nag-hearing na kami kung totoo o hindi yung reason. So, okay yung ibang explanation. But there are still a lot of facts that will come out later on that will show that there was some lapses at the very mildness or at worst na tumaya talaga ang ABS management for some candidates. We have the evidence for that. Now, samantala, sinimulan na ng House Committee on Legislative Franchises ang proseso sa pagtanggap ng position papers para sa pag-renew ng prangkisa ng ABS-CBN. Ayon kay Palawan Representative Franz Alvarez, chairman ng komite, 30 hanggang 60 araw ang pagtanggap nila ng position papers. Yung ABS, alam natin na marami po talagang mayroong opinion dito, maraming may position, maraming anti, maraming for. So, para po hindi maging magulo at maging mas organized tayo pagdating ng talagang hearing natin kung saan nandun na po yung mga resource persons, nakaayos na po yun lahat. Kaya tinatanggap na po natin as early as now para po pagdating ng hearing, organized na po tayo.
Welcome naman sa mga kongresistang nagsusulong ng ABS-CBN franchise bills ang desisyon ng komite na simula ng pagtanggap ng position papers. Kabilang sa mga ito, sinabayan muna Party List Representative Carlos Zarate, Laguna Representative Saul Aragones at iba pa. Pero nakukulangan umano sila kaya hinimok ang komite na magtakda ng hearing bago ang session break ng Kongreso. Ang franchise nga ng ABS-CBN, mag-expire ng March 31 yan or May 5, ay napakalapit na niyan, no? Kung walang action from the Committee on Legislative Franchise. No? And nakita naman natin kung gaanong napaka-precarious yung situation, no? Despite the statement ng NTC that if you base on precedent, there's this memorandum of understanding that an entity like ABS-CBN, whose franchise is now up for renewal, can be allowed to broadcast kahit lampas na sa kanyang franchise period. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am one with 25. Nagsumiti ng ABS-CBN Corporation at ABS-CBN Convergence ng sagot sa hirit na gag order ng Office of the Solicitor General kaugnay sa co-waranto laban sa TV network. Sa kanilang komento, ikiniit ng ABS-CBN na malalabag ang freedom of the press at freedom of speech ng gag order. Hindi nila dapat gamitin ang sub judice rule para ihinto mga talakayan sa mga isyu o kaso na nakabinbin sa mga korte dahil hindi ito ang layo ng nasabing patakaran. Itinanggi pa ng media company ng kanilang mga ipinapalabas na analysis at commentaries ukol sa co-waranto ay propaganda. Katwiran pa ng ABS-CBN na karapatan ng publikong malaman ang ukol sa usapin ng co-waranto. Isaan nilang disservice sa publiko kung aalisan sila ng vital source ng impormasyon sa issue na mayroong transcendental importance. Abangan! China death toll dahil sa COVID-19 umakyat na sa 2,592. Bilang ng infected na sa higit 77,000 na. Epekto ng COVID-19 sa remittances ng mga OFW, maliit lang daw ayon sa Malacanang. Mga Pinoy na nasa cruise ship sa Japan, uuwi na bukas sa bansa. Yan at iba pang mga balita, tutukan sa mata ng Agila. Congratulations to EBC Films Creative Director Carlo Ortega Cuevas for receiving the Film Ambassador Award for the film Guerrero from the Film Development Council of the Philippines. To God be the glory. Annyeong, bonjour, konnichiwa, hello! Kumusta po sa lahat ng viewers namin dito sa Pilipinas? Ako si Ate DJ and you can watch me and Teacher Sally here on Net25 Kids Live. You can catch me every Tuesdays and Thursdays on Anong Sa Inyo, and you can catch Teacher Sally every Mondays, Wednesdays, and Fridays here actually on this set. This is the Kid Kwento set. Iniimbitahan po namin kayong lahat na manood ng shows ng Net25 through OSN. You can now watch Net25 shows on the OSN channel 725. Panoorin nyo ang mga favorite Net25 shows nyo live and on demand, anytime, anywhere, and on any mobile device on OSN Play. Dito sa Net25 and OSN, siguradong at home kayo dito. Again, I am Ate DJ and I am one with 25.
Nagpaalala ang Department of Labor and Employment sa mga employer na sundin ang pay rules para sa holiday bukas, February 25, na isang special non-working holiday bilang paggunita sa anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Ayon sa DOLE, ang mga empleyado na papasok bukas ay may karapatan sa karagdagang 30% ng kanilang basic salary sa unang 8 oras. Kapag lumampas naman sa 8 oras o nag-overtime, ay karagdagang 30% din ang dapat na ibigay sa kanilang hourly rate. Habang ipatutupad ang no work, no pay policy kung ang empleyado ay piniling mag-day off sa holiday, liban na lamang kung merong favorable company policy o collective bargaining agreement na nagbibigay ng payment sa special day. Samantala, kung nataon naman na rest day ng empleyado sa araw ng holiday, ay makakatanggap pa rin dapat ang mga ito ng karagdagang 50% ng kanilang basic salary sa unang 8 oras at karagdagang 30% ng kanilang hourly rate kapag nag-overtime. Aalamin ng National Capital Region Police Office o NCRPO ang mga lugar sa Metro Manila na apektado ng huweteng. Ayon kay NCRPO Chief Police Major General Dibold Cenas, bagamat hindi seryosong problema sa Metro Manila ang huweteng, aalamin pa rin nila ang mga lugar na apektado nito. May ilang lugar anya sa Metro Manila may malakas na huweteng. Nitong weekend, naglabas si Philippine National Police Chief Police General Archie Francisco Gamboa ng babala sa lahat ng regional directors na maaari silang alisin sa pwesto kung bigo silang masugpo ang lahat ng uri ng illegal gambling, lalo ng huweteng sa kanilang mga nasasakupan. Asahan ang kaliwat ka ng brownout pagsapit ng tag-init. Itong sinabi ng mga kabilang sa power block sa Kamara dahil sa manipis na supply ng kuryente tuwing summer. Si Eden Santos sa detalye. Nagbabala ang power block sa Kamara ukol sa umano'y kaliwat ka ng brownout pagsapit ng summer. Ayon kay PhilReca Party List Representative Presley De Jesus, taon-taon na lang ay pinag-uusapan ang mataas na presyo ng kuryente, bunsod ng pagnipis ng supply nito at pagtaas naman ng demand ng publiko. Dahil dito, nangangamba sila na sa pagkaantala ng pagsasagawa ng Competitive Selection Process o CSP ng Department of Energy ay magresulta ito sa power rate hike. Calling on the DOE to revisit their circular on CSP to expedite the review on CSP applications as the delay in CSP applications affects electricity rates. Gate naman ni Recoboda Party List Representative Godofredo Guya, tataas na naman ang demand sa kuryente sa panahon ng tag-init. Anya, 1 buwan na lang ay magsisimula ng summer at mararamdaman na ng publiko ang pagtaas ng singil sa kuryente. Dapat anyang suriin ang WESM rules ukol sa kanilang market clearing price at price determination methodology upang maprotektahan ang mga consumer. So using this growth rate, the projected demand this summer will increase by 690 megawatt, which give us an estimate of 14,114 megawatt. This is quite alarming considering that there were no new power plants commissioned since last year. Paalala ng power block sa publiko na magtipid sa pagkonsumo ng kuryente lalo na sa summer. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am one with 25. Abangan, lalaki patay sa pamamaril sa barangay 171 North, Caloocan. At sunog sumiklab sa Plaza Quezon, Las Piñas City. Ang police beat sa pagbalik ng mata ng Agila. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Maricar Velasco at araw-araw tayo magkakasama sa Eagle News International Filipino Edition. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika.
tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jed Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Inasang matatapos ngayong linggong pagpatay sa mga baboy na apektado ng African Swine Fever o ASF sa ilang barangay sa Davao City. Ipinabatid ni City Veterinarian Office o CVO Head Dr. Cerilyn Penil, kalahati ng populasyon ng baboy na may ASF sa 5 purok ng Inayangan ay napatay na. Inaprubahan naman ng City Council ang 32.2 million peso budget na gagamiting pambayad sa mga apektadong baboyan. Nasa 700 mga baboy ang naimbentaryo sa 5 purok. Isinagawa rin ang disinfection sa mga baboyan para maiwasan ang pagkarat ng sakit sa mga kalapit na barangay. Patay ang isang lalaki matapos na pagbabarilin sa isang subdivision sa barangay 171, Caloocan City kagabi. Ang biktima nakaposas pa ng barilin ng mga sospek. Serlo Bringa sa detalye. Nakaposas, duguan at nakatapa sa kalsada ng maabutan ng mga pulis ang lalaki na ito sa Bankers Village Subdivision 1, Barangay 171 North Caloocan City kagabi. Kwento ng mga security guards na nagbabantay malapit sa lugar, nakarinig sila ng 4 na putok ng baril. 2 nakasakay raw sa motorsiklo ang kanilang nakita na lumabas sa lugar matapos ang insidente. May mga dumaan doon sa amin sa gate, nagsabi na may patay nga dyan. Kaya tumawag lang kami ng pulis. Nakatakip ang mukha ng isa, yung isa hindi. Tapos ang kulay ng sasakyan nila na motor, kulay itim. Puro tama sa ulo ang tinamo ng biktima ayon sa mga investigador. Walang nakitang ID sa biktima na makakatukoy sana sa pagkakakilanlan nito na nakasuot ng puting t-shirt at itim na short. Nakuha sa biktima ang umano'y sachet ng shabu, alahas at iba pa nitong personal na gamit. Naalam na ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng mga suspect na pumatay sa biktima. Kasi marami naman dumadaan dyan na nakamotor. Hindi naman lahat ng nakamotor, siyempre matandaan namin. Siguro sa isang araw siguro, higit kumulang siguro sa mga 3,000 dumadaan dyan. Para sa Eagle News, Arlo Bringas, I am 1B25. Isang sunog ang sumiklab sa isang residential area sa Las Piñas City. Ang halaga ng natupok sa sunog umabot sa 150,000 pesos. Si Eagle News correspondent Beth Paguntalan sa detalye. Isang sunog ang sumiklab sa residential area ng Plaza Quezon dito sa Las Piñas City kahapon. Umabot sa second alarm ang sunog na nagsimula dakong alas 5 ng hapon. Mabilis namang dumating ang mga bombero ng Las Piñas City kaya agad na naagapan ang nasabing sunog. Declared fire out ito ganap na 5:41 ng hapon at 6 na kabahayan na pawang gawa sa light materials ang nasunog. Tinatayang umabot sa 150,000 ang halaga ng ari-arian na nasunog. No casualty ayon kay SFO1 Joel Pasqua.
Iniimbestigahan pa ang naganap na sunog upang malaman ang pinagmulan nito, ngunit ayon sa mga saksi, nagsimula ang sunog sa isang nakapadlak na bahay na ayon naman sa mga bumbero ay may mga pintura sa loob, kaya mabilis ang pagliyab ng apoy. Para sa Eagle News, Bet Paguntalan, I am 1 with 25. Sumailalim sa surprise drug test ang mga opisyal ng Philippine National Police o PNP sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. May detalye si Eagle News correspondent Odessa Cruz. Nagsagawa ng surprise drug testing ang Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o PROBARM sa lahat ng opisyal at personnel nito na nakabase sa PNP Regional Headquarters sa Parang, Maguindanao. Ang surprise drug testing ay pinangunahan ng Regional Crime Laboratory Office habang isinasagawa ang isang command conference. Walang sinumang pinayagan na umalis sa silid ng komperensya maliban kung sumailalim na sa drug test. Ayon kay PROBARM Director Brigadier General Marnie Marcos Jr., ang sorpresang drug test ay batay sa direktiba ni Philippine National Police Chief General Archie Francisco Gamboa. Inisyu ni Gamboa ang utos bilang bahagi ng patuloy na internal cleansing sa pamunuan ng PNP. Sinabi ni Marcos na siyang nanguna sa pagsusumiti ng urine samples sa Crime Laboratory kasama ang kanyang staff at iba pang ranking officials na ang resulta ng drug test ay ilalabas sa mga susunod na mga araw. Sino mang pulis ang magpositibo sa illegal drugs ay agad na papatawan ng kasong administratibo at sasailalim sa dismissal proceedings ayon kay Marcos. Aniya, ang drug testing sa pamunuan ng PNP ay isang pagsisikap upang mas tumatag pa ang tiwala ng mamamayan sa PNP at bilang mga tagapagpatupad ng batas, sila ang nangungunang sumusunod rito. Mula sa Maguindanao para sa Eagle News, Odessa Cruz, I am 1 with 25. 7 bahay ang nasunog sa residential area sa barangay Malakas, Lamitan, City, Basilan. Sa bilis ng pagkalat ng apoy, nadamay ang 4 na silid-aralan ng isang pribadong kolehiyo. Detalye sa ulat ni Eagle News correspondent Eli Dumabok. 4 sa mga classroom ng isang pribadong kolehiyo na pag-aari ng isang councilor sa Lamitan City, probinsya ng Basilan, pansamantalang hindi magagamit sa klase simula kaninang umaga matapos madamay sa nangyaring sunog kahapon sa may barangay Malakas sa naturang syudad. Ayon kay SFO4 Victor Ramiso ng Lamitan City Fire Bureau, 7 sa mga residential houses ang tinupok ng apoy kahapon sa likod ng isang pribadong eskwelahan sa lungsod na kumalat sa bahagi ng mga classroom. Ayon kay Ramiso, umabot sa halos 1 milyon ang pinsala ng sunog, habang 2 naman umano sa mga fire personnel ang nasugatan sa pag-apula ng apoy, subalit di na pinangalanan ng lokal na pamahalaan. Nanawagan si Lamitan City Vice Mayor Oric Porigay kanina sa mga residente na maging mapagbantay sa lahat ng oras at mag-ingat sa paggamit ng mga appliances sa bahay, lalo na sa mga appliances na ginagamitan ng kuryente para maiwasan ang ganitong insidente, lalo na't napakainit ang panahon sa isla. Eli Dumabok, Eagle News, Sayamuan, UWED 25. Patay ang 3 katao matapos na malunod sa loob ng isang balon sa Burgos, Pangasinan. Si Eagle News correspondent Nora Dominguez sa detalye. Patay ang 3 magkakamag-anak matapos malunod sa isang balon sa barangay Don Matya sa bayan ng Burgos sa Pangasinan. Kinilala ni Police Provincial Director Rodrigo Maranan ang mga biktima na sina Melicio Lico y de la Peña, 42 anyos, Joey Bonso y Flaminiano, 37 anyos, at Regia Miro Emirador, 15 anyos, residente sa nabanggit na lugar. Ayon kay Police Staff Sergeant Larry Baruel, investigador sa Burgos Police, pasado 1:00 ng hapon kahapon nang mapagkasundo ng mga biktima na lumusong sa balon na may lalim na 30 feet upang mangisda gamit ang isang water pump. Nasa 1 feet na lamang umano ang tubig sa balon, ngunit nag-leak ang gas sa water pump na dahilan kaya nahilo at nasuffocate ang mga biktima na dahilan ng kanilang pagkalunod. Napag-alaman na unang lumusong sa balon ang minor de edad na si Regia Miro at nang mapansin na hindi na ito gumagalaw ay lumusong ang 2 sina Melicio Lico at Joey Bunso at pare-parehong nasuffocate at nalunod ang mga ito. Napansin umano ng kanilang mga kaanak na hindi na gumagalaw kaya tumawag ng tulong
sa Burgos Police at MDRRMO sa bayan ng Burgos na agad namang rumisponde sa lugar. Ayon kay Police Staff Sergeant Baruel, nahirapan ang rescue team na lumusong sa balon dahil sa baho ng naglik na gasolina at malalim na ang balon. Matapos ang isang oras ay saka pa isa-isang naiahon ang mga biktima sa tulong ng rescue team at kanilang mga kamag-anak na tinalian upang maiahon isa-isa ang mga biktima. Ang mga biktima ay diniklara namang dead on arrival sa Dasol Community Hospital. Mula sa Pangasinan, para sa Eagle News, Nora Dominguez, I am 125. Paunang Shelter Assistance at Volunteer Workers Honorarium ipinamahagi ng Batangas Provincial Government para sa mga apektado ng pagsabog ng Bulkang Taal. Si Eagle News Correspondent Gads Rodela sa detalye. Nagbigay ng paunang tulong pinansyal para sa mga naapektuhan ng Taal volcano eruption ang pamahalaang panlalawigan ng Batangas upang makapagsimula na ang mga itong ayusin ang kanilang mga nasirang bahay sanhi na rin ng volcanic ash. Mismong si Batangas Governor Hermelando Mandanas ang bumababa sa mga bayan upang ihatid ang ayuda buhat sa pamahalaan. Sinimulan ito 4 na araw matapos na ibaba ng FIVOX ang Alert Level 2 ang Taal volcano. Tumanggap ng paunang 20,000 piso ang bawat barangay na lubhang naapektuhan ng pagputok ng bulkan, habang 10,000 piso naman sa di gaanong apektado. 3,000 piso na paunang ayuda naman ang tinatanggap ng bawat pamilya na lubhang napinsala ang mga bahay. Isinabay na rin dito ang pamamahagi ng mga honorarium sa mga barangay volunteer worker na ayon sa gobernador ay malaki ang ginampanan noong kasagsagan ng pagputok ng bulkan hanggang sa ibaba ito sa Alert Level 2. Pinagkalooban din ng Kapitolyo ng halagang 200,000 pisong ayuda ang mga bayan na kanilang binibisita upang mas lalong maserbisyuhan ang mga kababayang nangangailangan. Samantala, ang mga nasa loob naman ng 7-kilometer radius danger zone, maging ang nasa permanent danger zone, partikular ang nasa Volcano Island, ay nananatili pa rin sa Batangas Provincial Rehabilitation Center at housing project ng National Housing Authority sa Barangay Malainin sa bayan ng Ibaan. Dito ay patuloy na kinakanlong ng pamahalaang panlalawigan ng mga bakwit habang isinasaayos pa ang mga pabahay na inilaan sa kanila ng Kapitolyo. Mula sa Batangas, para sa Eagle News, Gads Rodela sa IM1 with 25. Narito na ang latest sa mundo ng entertainment. Matagumpay ang ginanap na concert ng Japan-based Korean performer na si Jang Hogyo. Ito ang kauna-unahang concert ng singer-dancer sa Pilipinas at sobra siyang nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap ng kanyang Pinoy fans. May report si Andrea Mendres. Nagkaroon ng isang concert ang Japan-based Korean singer-dancer na si Jang Hogyo. Ito ang kanyang kauna-unahang concert dito sa Pilipinas na ginanap sa Music Museum noong February 20. Nakilala si Jang matapos na makapagtanghal siya sa K-Con, ang pinakamalaking K-pop event sa Japan. Nakapag-release na rin siya ng kanyang mga original na compositions at mga awitin tulad ng I'm on Stage, Loving You at Tonight. Pumasok din siya at nagwagi sa Rookie Award for Korean Culture noong 2018. Ayon kay Jang, sobrang madami siyang nais na tuklasin sa Pilipinas at sa mga tao dito. At sisimulan niya ito umano sa kanyang kauna-unahang concert. Philippines is actually I like Philippines, yeah. But もっともっとこう住んでいろいろ勉強したい。I'd like to study more, yes, about Philippines, yes. Mira rito para matuto siya ng iba't ibang Philippine style. Yes. For the languages and culture, and make friends and whatever. Yeah. What's the difference
Naging guest artist naman niya sa kanyang matagumpay na concert sina Kaylin Alcantara at Ruru Madrid. Nagpakitang gilas naman bilang front act sina Shekinah Valdoweza, ang Japan-based Filipina entertainer and dancer na si Yui Nakamura at ang Outcast Dancers. Doon niya ako na-discover and then little by little gusto niya ako maging part ng Team K. So kung saan talent niya din si Jang Hogyo and then andito na po ako. 今日はしっかり頑張ろうと思うんで、皆さん楽しみにしていてください。Pagbubutihin daw po niya ang pagsayaw at saka ang pag-perform nila ngayon. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang Korean singer sa kanyang Pinoy fans. Thank you for coming to my concert. From now, I'll do my best yet, and please keep an eye to me and keep supporting me. Yes, thank you. Thank you so much. At para kay Jang, isa itong memorable at unforgettable experience sa kanyang buong career. Ako si Andrea Mendres sa 91 with 25. Ang iba pa nating entertainment news, abangan sa aking pagbabalik. Abangan! Paggamit ng single-use plastic sa lahat ng tanggapan ng gobyerno, ipinagbabawal! At DepEd, nanawagan sa mga paaralan na panatilihin ang kalinisan sa mga paaralan sa gitna ng banta ng COVID-19. Ang mga yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Mga senior citizen o nakatatanda. Sila yung mga lolo at lola na kahit nasa dapit hapon na ang buhay, ay may mahalagang bahagi sa pagtuturo ng mga kaalaman at magandang asal na hindi natututuhan sa mga paaralan. Kaya naman hindi sila dapat kalimutan. Sa pamamagitan ng EBC Cares, inalala ang kapakanan ng mga nakatatanda. Enabling a better community. Ipagbabawal na ng Department of Environment and Natural Resources o DENR sa lahat ng mga government office sa buong bansa ang paggamit ng single-use plastic. Ito ay napagtibay matapos lagdaan ng National Solid Waste Management Commission ang kautusan na layong ipagbawal ang paggamit ng unnecessary single-use plastic products. Sakop ng plastic ban ang mga plastic cup na may 0.2 millimeters na lapad, drinking straws, coffee stirrers, spoons, forks, knives, maninipis na translucent plastic bags at sando bags. Inaasahan ng DENR na kaagad mabubuo ang mga panuntunan sa pagpapatupad nito. Bahagi pa rin ito ng kanilang iniakda na solid waste avoidance and minimization strategy.
Hinimok ng Department of Education ang mga paaralan sa bansa na panatilihin ang kalinisan sa kapaligiran. Ito ay para patuloy na pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Sinabi ni Education Secretary Leonor Briones, napakahalaga na kailangan ng malinis na kapaligiran, lalo na ang disinfection ng mga doorknob at mga hawakan upang hindi na kumalat pang nasabing sakit. Inatasan din ito ang lahat ng mga paaralan na magbigay ng supply ng sabon, alcohol at maging hand sanitizers, lalo na sa school entrance. Mangangailangan ng tulong ang isang guro o isang grupo ng mga guro sa Department of Education upang mapigilan ang profiling sa mga mag-aaral. Sinabi ng grupong Alliance of Concerned Teachers o ACT, nais nilang isaalang-alang ang proteksyon ng mga estudyante at mga kawani nito. Nanawagan din sila ng dialogo upang tugunan nila ang mga report ng profiling. Abangan, pagkamatay ng leader ng Islamist group Al-Qaeda sa Arabian Peninsula na si Qasim al-Raimi, kinumpirma ng Al-Qaeda. At tunghayan ang kauna-unahang robot waitress sa Kabul, Afghanistan na nakapagpapangiti sa mga customer ng restaurant. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Para po sa mga viewers namin sa Middle East at sa North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Nelson Lumao at araw-araw po tayong nagkakasama sa Agila, Pilipinas. Dito po sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. ASEAN is on the rise. There are huge business opportunities. Trade tariffs between ASEAN countries are being scrapped. We export our products to Malaysia, Vietnam, and other countries as well. Business travel is better than ever as visa restrictions are being eased. คือว่าตะกี้เนาะเขาก็บ่เคยว่าที่ได้ออกไปเขาต้องก่อนที่ออกไปแต่ละประเทศเขาต้องไปขอวีซ่าอันนี้เขาอยากไปเขาก็มีแต่ถือมีพาสปอร์ตไปแล้วไปยืนแจ้งออกไปเลย By creating a competitive economic environment, ASEAN is helping businesses expand. Most of our clients is from Malaysia, Indonesia, Singapore, Vietnam, and Philippines. And a more robust economy benefits everyone. When we increase our export, so it means we increase the standard of living for the farmers and the other workers as well. Sa atin pa ring top stories, patuloy pang nadaragdagan ang bilang ng mga nasawi sa China dahil sa coronavirus o COVID-19. Sa ulat ng National Health Commission, kabuang 2,592 na ang bilang ng nasawi dahil sa nasabing virus, habang 77,150 ang kumpirmadong infected ng sakit sa mainland China. Samantala, pumanaw na ang ikatlong pasahero mula sa cruise ship sa Japan na infected ng virus. Ang pasyenteng nasawi, isang Japanese na lalaki ng edad ay nasa 80. Sabi ni Health Minister Katsunobu Kato, makikipagpulong siya sa mga eksperto at lilikha ng pulisiya para matugunan ng sakit. Mayroon ng mahigit 600 kaso ng COVID-19 mula sa nasabing barko.
Samantala, maliit lamang umano ang epekto ng COVID-19 sa remittances ng mga overseas Filipino workers o OFWs. Ayon ito sa Malacanang, si Vic Sumitak sa detalye. Tiniyak ni Cabinet Secretary Carlo Alexei Nograles na minimal lamang ang epekto ng coronavirus disease 2019 sa OFW remittances sa bansa. Sa laging handa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Nograles na sa tansya ng economic managers ng Duterte administration, bahagya lamang ang epekto nito dahil tanging 0.1% lamang ng OFW remittances ang mula sa China, habang ang iba nitong administrative regions tulad ng Macau at Hong Kong ay nasa 0.4% at 2.7% lamang mula sa kabuuang OFW's remittances. Ayon kay Nograles, nakapagtala din ng record high na $33.5 billion OFW remittances noong taong 2019. Inilagay ni Nograles, ngayong taon, inaasahan na aabot sa $34.5 billion na increase sa remittances o katumbas ng 3% growth rate. Pero dahil sa coronavirus disease 2019, ibinaba ang growth projections sa 2.2%. o katumbas ng $34.2 billion na remittances ngayong 2020 na maituturing pa rin na record high para sa overseas Filipino remittances. Niliwanag ni Nograles na mapupunuan ang remittances mula sa ibang bansa tulad ng US, United Arab Emirates at Saudi Arabia ang posibleng pagbagal ng remittances na magmumula sa China, Macau at Hong Kong. We also expect the outbreak to have a minimal effect or impact on OFW remittances. In terms of remittances, keep in mind that mainland China account for only 0.1% of total OFW remittances, while Macau and Hong Kong account for 0.4% and 2.7% respectively. In estimating the impact of COVID-19 on OFW cash remittances, the Department of Labor and Employment inputted the following assumption. First, full year 2020 growth rate assumption of overseas Filipino cash remittances of 3%. Number two, full year 2020 cash remittances from China, including its special administrative regions, at 6.1%. And number three, decline in the growth rate of cash remittances during the severe acute respiratory syndrome or SARS episode. So based on these assumptions, we expect that the COVID-19 outbreak could dampen our total cash remittance growth in 2020 by 0.8 percentage points from 3.0% to 2.2%. In other words, while remittances from overseas Filipinos reached a record high of $33.5 billion last 2019, we were actually expecting this to increase to $34.5 billion in remittances this year, with a projected growth of 3%. But because of this COVID-19 epidemic, we have adjusted our growth projections to 2.2%. and now expect $34.2 billion in remittances for 2020. Nevertheless, this shall still breach another record high in overseas Filipino remittances. DOLE also assures us that remittances from other source countries such as the US, UAE, and Saudi Arabia may help compensate for the possible slowdown in remittances coming from China, Macau, and Hong Kong. And we are encouraged by historical data that shows that Philippine remittances have been resilient even in the face of global downtrends. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, I am one with 25. 161 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala pa sa South Korea. Ang virus ay mabilis na kumalat sa southwestern city. Sa kabuuan, 763 na ang kaso ng COVID-19 sa nasabing bansa. Patay pa sa ulat, 2 pang nasawi dahil sa virus. 7 na
ang kabuuang nasawi mula sa COVID-19 sa South Korea. Karamihan sa mga bagong kaso ng virus ay mula o malapit sa Daegu City kung saan naitala ang pinakamaraming bilang ng infected. Kaugnay nito, nanawagan si South Korean President Moon Jae-in na gumawa ng hakbang para mapigilan ng outbreak. Itinaas na rin ng kanilang gobyerno ang antivirus alert nito sa red, ang pinakamataas na level. Sa pamamagitan ng alert ay pinapayagan ng pansamantalang closure ng mga paaralan at pagbawas sa operasyon ng mga pampublikong transportasyon at flights patungo at mula sa South Korea. Sa kaugnay na balita, walang ipinatutupad ang gobyerno ng Pilipinas na travel ban sa South Korea. Pero pinapayuhan ng mga Pilipinong biyahero na ipagpaliban muna ang pagbiyahe sa nasabing bansa kung di naman kinakailangan. Sa gitna ito ng banta ng Novel Coronavirus 2019 o COVID-19. Sa abiso ng Department of Foreign Affairs, sa kasalukuyan ay walang travel ban na ipinatutupad sa mga Filipino na bibiyahe patungong South Korea. Nitong linggo nang itaas ng South Korea ang alerto nito sa COVID-19 sa pinakamataas na level matapos ang pagtaas ng bilang ng kaso ng virus. Ang DFA naman sa pamamagitan ng Embahada ng Pilipinas sa Seoul ay pinapayuhan ang lahat ng mga Pilipino sa South Korea na i-monitor at sumunod sa mga abiso mula sa South Korean health authorities at makiisa sa mga hakbang para mapigilan ang pagkalat ng virus. Hinihimok din ito ang mga Filipino na tumawag sa emergency hotline number ng Embahada ng Pilipinas sa Seoul sa panahon ng emergency. Habang ang mga Filipino naman sa South Korea na nakakaranas ng sintomas ng COVID-19 ay dapat na agad na makipag-ugnayan sa Korea Center for Disease Control and Prevention. Abangan! Pagkamatay ng leader ng Islamist group Al-Qaeda sa Arabian Peninsula na si Qasim Al-Raimi, kinumpirma ng Al-Qaeda. At tunghayan ang kaunahan ng robot waitress sa Kabul, Afghanistan na nakapagpapangiti sa mga customer ng restaurant. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Tamang impormasyon, napapanahon, mula Batanes hanggang taon-taon, di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang makabuluhan, mga panayam sa kinauukulan, subaybayan. Dito lamang sa Net 25. News, entertainment, technology. Letters and music. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Ang Pilipinas ay laging nakakaranas ng kalamidad. Maging ito ay natural o man-made. Nakapanlulumo ang mga epekto nito. Pero tayong mga Pilipino kilala sa pagtutulungan sa panahon ng pagsubok. Inaalalayang makabangon ang mga nasalanta at nasa matinding krisis. Mula noon hanggang ngayon, hindi nawawala ang Filipino bayanihan spirit.
Kinukonsidera ng gobyerno ng Pilipinas na bawasan ang travel taxes sa local airports dahil ito sa nararanasan ng airline industry na sanhi ng COVID-19 na nagkaroon din ng negatibong epekto sa turismo ng Pilipinas. Sabi ni Civil Aeronautics Board Executive Director Carmelo Arcilla, hiniling ng mga local airlines sa gobyerno na bawasan o kung hindi ay ibasura ang travel taxes at landing fees. Malaki ani ang epekto ng COVID-19 sa mga local airline lalo na sa mga biyahe patungong China, Hong Kong at Macau. Muling magpapatupad ng dagdag presyo sa produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis bukas, February 25. Sa abiso, sinabi ng Philippine Shell Petroleum Corporation na ang presyo ng gasolina ay tataas ng 30 centavos kada litro. 20 centavos naman sa kada litro ng diesel at 35 centavos sa kada litro ng kerosene. Ipapatupad din ng Petrogas ang katulad na presyo liban sa kerosene. Epektibo ang price adjustment simula alas 6 ng umaga bukas. Nanawagan ng National Electrification Administration sa mga local electric cooperatives na patuloy na mag-develop ng mga bagong power plant. Sabi ni NEA Administrator Edgardo Masungsong, hinimok nito na gumamit ng iba pang alternatibo sa kuryente gaya ng solar, hydro at biomass power plants. Aniya, nasa 121 ang electric cooperatives sa bansa at makakaya nito na tugunan ang kakapusan sa supply ng kuryente. Samantala, nanawagan din ng NEA officials sa mga local cooperative na palakasin ang paggamit ng hydro at biomass plants sa bansa. Nakakaapekto ang amihan sa Northern at Central Luzon. Ayon sa Pag-asa, ang Cagayan Valley at ang mga lalawigan ng Aurora at Quezon ay magiging maulap na may mahinang mga pag-ulan. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at iba pang bahagi ng Central Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na may kasamang isolated rains. Gayon din sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, habang ang Visayas at Mindanao ay makakaranas ng isolated rain showers. Sa Eagle News Sports, itinanghal na kampiyon sa 58th Philippine Ladies Open si SEA Games gold medalist Abby Arevalo. Si Ben Bernaldez sa detalye. Naiuwi ni SEA Games gold medalist Abby Arevalo ang kanyang unang Philippine Ladies Open title matapos manguna sa 3 rounds ng tournament na ginanap sa Manila Golf Club. Tinalo ni Arevalo si Rian Maliksi ng 9 shots at 2 over par 74. Si Arevalo din ang tanging player na nakashoot ng under par sa unang 2 round ng Philippine Ladies Open, ang premyadong golf championship ng bansa. Tumapo si Arevalo na may score na 211 na bogey-free, 68 at 69 at magtala ng 9 shots. I was confident, but at the same time, I wasn't really thinking about the lead. I was just thinking of just playing a regular tournament, just the same feeling. How was the condition today? Definitely harder than the first and second round. The wind started picking up ever since hole number 2. So that added to the difficulty for today's round. You finished 2 over today. Okay. Yeah. So this is your last tournament, amateur tournament? I don't know yet. I would know in a few days. Okay. Yeah. Then you make your decision. Yes. So, any message to, just overall, what can you say about your win? This is probably your last. Probably my last, yeah. I'm excited. Yeah, it's a nice way to end my amateur career. Now I'm ready to take it to a higher level, and I'm excited. Bagamat ilang mga international players ang nagkansila sa tournament, ay maganda pa rin ang naging turnout ng 58th Philippine Ladies Open ayon kay Women's Golf Association of the Philippines President Shelo Fregil.
Yes, this year it's really a great turnout despite the virus situation where we have about 20-25 players who canceled at the last minute. But we're still happy that we have about 70 players. Most of our delegates are from the Philippines, which is good because at least it promotes golfing for the ladies, right? And we're happy with the turnout. Plus, we're happy with our winner, Abigail Arevalo, who turned out to be someone who's in the watch list. So we're happy with the turnout. Ito na ang huling amateur tournament ni Arevalo at ang desisyon na ito na maging professional golfer. Para sa EN Sports, ako si Ben Bernaldez and I'm 1 with 25. Abangan pagkamatay ng leader ng Islamist group Al-Qaeda sa Arabian Peninsula na si Qasim al-Raimi, kinumpirma ng Al-Qaeda. At tunghayan ang kauna-unahang robot waitress sa Kabul, Afghanistan na nakakapagpangiti sa mga customer ng restaurant. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. We are living during the most extraordinary time in human history. All transport will go fully electric. Es wird eine völlig neue Mobilität geben, meine Damen und Herren. Rev, the new auto show on DW. Getting you into gear on cutting-edge developments. Wasserstofferzeugung braucht Energie. We focus on green technology. Das Auto ist im Betrieb absolut emissionsfrei. And also feature head-to-heads. And the latest launches. Das Fahrgefühl war gut, er lässt sich sehr gut fahren, er liegt sehr gut auf der Straße. And mobility stories from around the world. Sali na sa pinakabago at pinakamalaking nationwide talent competition ngayon. Tagisan ng Galing! 4.5 million worth of cash prizes await winners who will perform at the Philippine Arena. Grand Champion, 2 million pesos. First runner-up, 1.5 million pesos. Second runner-up, 1 million pesos. Sing, dance, or perform unique and new acts. Audition now! Like the Net25 Facebook page, subscribe to the Net25 YouTube channel, and tune in to the show Himig ng Lahi for more announcements. Tagisan ng Galing! Presented by Eagle Broadcasting Corporation, Kabayan Ko, Kapatid Ko, and Net25. Tagisan ng Galing! Hey guys, I hope you enjoyed this video. Make sure to leave some love by giving it a thumbs up and don't forget to subscribe here at ABC Tujonas so you don't miss any of our upcoming features. May iba't ibang klase ng museo. Ang mga museo ay institution na naatasang mangolekta, magpakita at mangalaga ng mga artifacts na mahalaga sa kasaysayan at ibahagi ang cultural at natural heritage.
Sa pagbisita sa museo, lumalawak ang iyong kaalaman. Kaya naman dapat itong tangkilikin at pahalagahan. Earth. Home to millions of species. A home worth saving. Global Ideas tells stories of creative people and innovative projects around the world. Ideas that protect the climate, boost green energy solutions, and reforestation. Using interactive content to inspire people to take action. Global Ideas, the environment series of Global 3000. How to do an interview. Your teacher asked there are vulnerabilities for women and children, which we really want to look after because they're such they're an equal component of society. ASEAN's Commission on the Promotion and Protection of the Rights of Women and Children, active in all 10 member states, works to see women are treated equally and children everywhere are protected. All 10 nations within ASEAN have signed on to a declaration to end violence against women and children, ensuring their citizens can live freely and safely. It sets the benchmark of what can be done and should be done. Hopefully we can create a society that is better for women and for children and for families pretty much all over ASEAN. And by focusing energy on education, ASEAN provides a brighter future filled with opportunities for our children, and that benefits all of us. Soccer, the world's favorite sport. And it's no wonder. Spectacular goals. And plenty of emotion. The best of game day. Kickoff.
Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. In Good Shape, your weekly health show on DW that covers many aspects of healthcare. We look at what's new in medical treatment, nutrition, fitness, and beauty. We discuss these topics in depth with specialists. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Tamang impormasyon, napapanahon, mula Batanes hanggang taon-taon, di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang makabuluhan, mga panayam sa kinauukulan, subaybayan. Dito lamang sa Net 25. News, entertainment, technology.
Aabot sa 2,500 pulis ang nakatakdang ipakalat ng National Capital Region Police Office sa Metro Manila kaugnay ng anibersaryo ng EDSA People Power Revolution bukas. Wala naman daw natatanggap na banta sa seguridad ang PNP kaugnay ng isasagawang selebrasyon. Ang detalye sa report ni Bar Gabriel. Eksakto alas 4 ng umaga bukas, ilalagay na sa full alert status ang buong pwersa ng National Capital Region Police Office. Bahagi ito ng ilalatag na seguridad para sa selebrasyon ng ika-34 na taong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Ayon kay NCRPO Director Police Major General De Bolsinas, aabot sa 2,500 security personnel ang ide-deploy nila, kasama na ang pwersa ng AAP Joint Task Force NCR. Partikular na babantayan nila ang People Power Monument, kung saan isasagawa ang programa simula alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Wala pong imminent threat. But the usual perceived threat on terrorism ay nandyan pa po yan. So we will be deploying our personnel for any eventualities. No? Yun po ang kandyan. Walang imminent threats kaming natanggap. Kasama ding babantayan ang paligid ng ABS-CBN compound, kung saan may inaasahan din umanong kilos protesta laban sa bantang pagpapasara sa kumpanya. If they will be utilizing EDSA as the primary honor guard location. So if so, then we will be moving traffic sa private vehicle lanes and we will not be utilizing the bus lanes. Magde-deploy din sila ng mga ambulansya at tow truck upang agad na maialis sa kalsada ang mga sasakyan sakaling magkaroon ng aksidente. Lahat na po ay monitoring just in case merong mga, kasi yung mga lugar na yun yung last year saan nagmamarcha, saan galing. So ang idea namin, might as well provide security doon sa kanila. Diba? But we will not stop them for marching, etc. Imumutaw na lang para makita natin kung saan sila. Para hindi naman madisturbo yung traffic. Samantala, nilinaw din ng NCRPO na wala silang natatanggap na anumang seryosong banta sa seguridad kaugnay ng aktibidad bukas. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am 1 with 25. Kinumpirma ng Al-Qaeda ang pagkamatay ni Qasim al-Raimi, ang leader ng Islamist group Al-Qaeda sa Arabian Peninsula. Batay ito sa ulat ng Site Intelligence Group. Una rito, inanunsyo kamakailan ni US President Donald Trump na napatay ng Amerika si al-Raimi sa counter-terrorism operation sa Yemen. Itinuturing ng Amerika ang ACAP bilang isa sa deadliest na sangay ng Al-Qaeda network na itinatag ni Osama bin Laden. Para sa iba pa nating entertainment news, ginawaran ng parangal ang mga natatanging pelikula sa Asia sa isinagawang Asian Cinematography Awards dito sa Eagle Broadcasting Corporation. Ilan sa mga pelikula ay nakapukaw ng atensyon dahil sa tumutukoy ang mga ito sa nararanasan natin sa ating pang-araw-araw. Ang entertainment news na yan ihahatid sa atin ni Erlo Bringas. Mga natatanging pelikula mula sa Asia-Pacific region ang nakatanggap ng parangal sa Asian Cinematography Awards na ginawa sa Eagle Broadcasting Corporation. Kompleto sa awards na ilang mga staff and crew maging ang direktor ng kada nominadong pelikula. 300 entries ang sumali sa nasabing award giving body, pero 32 dito ang nakapasok sa finals. 10 buwan ang ginugol ng mga hurado para makapili ng mga natataging pelikula na makakatanggap ng gawad. Nagpapasalamat sa organizers ang nakatanggap ng parangal para sa kani-kanilang mga pelikula. Yeah, thank you so much. We are so honored to get such a wonderful award. I never expect that. We are so happy to have this trophy, and I hope enjoy it, my movie, and around the world. Well, it's an incredible feeling, especially to be back here in Manila. It's been 27 years since I've been here.
to be here to receive these awards is an incredible feeling, and I just have to, I can't thank the Asian Cinematography Awards enough for this incredible honor and this opportunity. Yeah. Lain ng grupo na makapagbigay inspirasyon sa lahat ng mga aspiring filmmakers, maging sa may talento at may potensyal sa nasabing larangan. Kaya maging ang mga kabataan na ito, isa sa sumali sa workshop ng grupo na tinawag na Sinilab. Marami nila silang natutunan sa paggawa ng isang pelikula, maging sa pagbuo din nito. Dito sa Sinilab, nagkaroon kami ng mga workshops and masterclasses led by different directors in the industry, and sa pamamagitan ng Sinilab, nagkaroon kami ng opportunity to really train us before we get the opportunity na i-pitch yung projects namin. Marami akong nakilala na makabuo din ng friends, and being part of the top 3, sobrang saya po na finally mabubuhay ko na yung story ang gusto ko nang isabihin. Actually, I learned a lot here in ACA, mostly in cinematography. Nagbigay talaga sila ng focus lessons, yung technical side ng filmmaking. And I think yun yung isa sa mga na-overlook sa mga films natin dito sa Philippines. So I think maganda yung naging input nila, and magagamit namin siya in the long run. Magpapatuloy naman nila hanggang sa mga susunod pang taon ang pagbibigay parangal sa mga natatanging aspiring filmmakers. Para sa Eagle News, Arbingas, I'm Juan with 25. Portrait of a Lady. At yan ang mga nakalap naming entertainment news ngayong Lunes. Ako po si Phoebe Publico, and I'm Juan with 25. Hindi lamang sa Asia nauuso ang mga robot waitress. Dahil ngayon ay handa na ring mag-serve ang kauna-unahang robot waitress sa Afghanistan. Sa Times Restaurant na makikita sa Central Kabul ay nakapagbigay ng ngiti ang bago nilang crew sa mga customer, lalo na sa mga kabataan. Ang humanoid robot ay galing pa ng Japan at ito ay inspired sa isang babae na may hijab o belo na isinusuot ng mga kababaihang Muslim. Pinangalanan nila itong Timea na may taas na 5 feet. Gaya ng mga crew, may kakayahan si Timea na maghatid ng pagkain sa mga mesa ng customer at makapagsalita ng basic phrases tulad ng happy birthday. Isa umano sa layunin ng Times Restaurant sa paglalagay nila ng robot waitress ay upang hikayatin pa ang sumusunod na henerasyon na pasukin ang field of technology and artificial intelligence. At sumainyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website, eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Sam Cepeda. Ako naman si Wedge Kojaman. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we are one with 25. This program was brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093.